Takot ka bang manakawan ang bahay mo? Ano ang maaari mong gawin para maiwasan ito? Kung ikay interesado, panoorin mo ang videong ito. Hi, this is Kuya Arky, your Kuya Architect. At kung bago ka pa lang dito, please do subscribe sa ating YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. So, ano-ano nga ba ang iba't ibang design tips na pwede mong i-apply sa existing mong bahay o yung ipapatayo pa lamang upang ito'y hindi mabiktima ng mga akyatbahay o iba pang masasamang loob? Sa video nito ay ating iisa-isahin ang mga dapat gawin at dapat iwasan upang maging ligtas ang ating mga pamamahay sa mga magnanakaw. So, ready ka na? Tara! Tip number 1. No to full public house tour. From Slater Young, Bea Alonso, Kim Chu to Mimi Yu, house tour can be a fun way to showcase ang mga pinaghirapan nating bahay. But wholesome as it is, this can also be dangerous. Well, hindi man ito masasabing isang design tip, but isa ito sa pinaka-important and basic thing to avoid para maiwasang ma-expose ang ating mga bahay sa masasamang loob. Well, sabihin natin gusto nyong ipakita ang ganda ng loob ng inyong bahay to inspire people or manginggit sa mga taong kaaway nyo. Then you make a full house tour, like every area, every corner, every room, then post it in your social media or dito sa YouTube. So, marami tong likes, marami ding shares. But aside from your friends and mga marites, may iba pang mga tao ang nagtitake note ng mga details, kung ilan ang mga pintuan at mga bintana. Ano-ano ang mga gamit na mamahalin, saan ang pwedeng pumasok at lumabas. And yes, sila yung mga taong may planong nakawan ang bahay nyo. I-take natin example si Mr. Cian Lim. Pagkatapos niyang gumawa ng house tour video, ay nilooban ang bahay nila pagkatapos lang ng ilang araw. So again, careful tayo sa paggawa ng house tours. You can do this but on the limited parts lang ng ating mga bahay. Very dangerous pag ipinakita mo ang lahat, especially kung hindi maganda yung security or secluded yung area nyo. Well, it's better to be careful than to be sorry, ika nga. Tip number 2, perimeter fence design. So, common knowledge na ng ating mga pader at mga parts nito gaya ng gates and railings ay ang isa sa pinakauna nating defense against intruders. So, ano-ano ang ating dapat iwasan or ating dapat gawin for our perimeter walls and fences upang mas maprotektahan ang ating mga pamamahay? Well, una ang landscaping. Kung mapapansin nyo ang ibang bahay, may shrub and bushes sila in front or in back sa kanilang mga fences. Well, hindi lang ito for aesthetic. Pwede rin silang maging deterrent sa mga taong gustong umakyat sa ating mga pader. Shrub and bushes gaya ng mga ito can be effective in this context na pagiging deterrent. Yung mga thorns, branches, and twigs nila will somewhat give an uncomfortable feeling sa mga intruders, making it a bit harder for them to climb up or land within your property. This may not be ultimately stop them from climbing, but it will definitely slow them down sa pag-akyat at sa pagtakas. Then we have our front railings, both on our walls and our gates. Railings can be effective as barriers, pero meron namang ibang design na madaling akyatin. Example, itong mga horizontal railings, they are neat and modern tingnan. But then pwede itong gawing apakan or hawakan ng mga masasamang loob at mas padaliin ang pag-akyat sa ating mga bakod. So with this, masasabi nating mas ideal ang mga vertical railings kasi nga mas mahirap silang apakan at gawing tungtungan. Gaya naman ito. Pero kung gusto mo talaga ng horizontal railings, you can still do this but make sure they are angled in a way na madulas itong apakan o masakit kapitan. In this kind of installation, mas mahihirapan ang mga taong gustong mag-over the bakod dahil nga naka-angled na ang surface ng railings. Well, what about the rear and the side perimeter fence naman? Anong hindi madaling akyatin ang mga pader sa ating gilid at likod ng ating bahay? Of course, one, yung height, mas mataas, mas mahirap akyatin. Then there are homeowners who put shards of glass o yung mga bubog sa top edge ng mga pader or barbed wires para mas mahirap talaga itong akyatin. Pero kung ayaw mong magmukhang pangpreso yung perimeter walls mo, well, you can simply make the ledge or the top edge of these walls tapered or naka-angled downward
at least magiging mahirap itong apakan at tungtungan. And at the same time, nade-drain ito ang mga water runoff sa ating mga pader. So those are some tips to make your perimeter walls and fences na mas mahirap akyatin. Tip number 3, your house facade design. Siguro marami sa atin ang iisip na mas mabuting konti lang ang opening sa harap ng ating mga bahay. Mas secure tayo pag hindi nakikita ng mga tao sa labas ang ating ginagawa sa loob ng bahay. We tend to prioritize our privacy sa loob ng ating tahanan. Kaya may nakikita tayong mga bahay na parang walang mga bintana or opening sa harapan nila. O sobrang taas ng bakod na hindi mo na makita yung bahay sa likod. But alam mo bang may dala itong peligro? Kung mapapansin mo ngayon ang mga bangko, marami ang gumagamit ng clear glass bilang walls nito. Bakit nga ba tila sinadya na i-expose ang loob ng bangko sa labas upang makita ng maraming tao? Well, simple. Ang mga magnanakaw ay mahirapang kumilos pag nakikita sila sa labas ng mga tao. Ibig sabihin, mas nagiging obvious ang nangyayari sa loob kasi nga kita ito sa labas. Mas madaling tumawag ng tulong dahil dito. So in a way, magiging deterrent ito para sa may mga masamang plano. So we can also apply this in our homes. Huwag nating kalimutang lagyan ng bintana ang harapan ng ating mga bahay. O kaya huwag nating gawing napakataas yung pader sa harapan ng ating mga tahanan. In that way, gaya ng na-discuss natin about sa mga bangko, mas madaling mapansin at makita kung may pagnanakaw o kung may masamang nangyayari sa loob ng ating mga bahay. Mas madaling tumawag ng pansin at makahingi ng tulong in times of emergency. Kaya ang mga bahay na ito na may malalaking opening sa harapan are safer in the context of security over privacy. So being completely secluded from the outside is very dangerous. So please put some openings in your facade. Speaking of openings, tip number 4, opening design and placements. So when we talk about openings, ito ay mainly ating mga pintuan or ating mga bintana. And in this topic, applicable din sa mga mechanical openings, gaya ng mga sa air conditioning, manholes sa ating mga ceiling, at ang mga vents. So una ang ating mga pintuan, which includes our main or front door, balcony doors, and utility doors. Ang unang tip na dapat nating tandaan ay huwag maglagay ng openings right beside our door panels na pwedeng basagin o sirain at maabot ang mismong lock nito. And eventually, mabubuksan na ito dahil doon. Example ng mga pinto na dapat iwasan ay ang mga ito. In that note, ideal kung ang lock ng ating mga pintuan ay hindi kayang abutin mula sa mga bintana o iba pang mga opening sa ating mga bahay na malapit sa pintuan. Iwasan din ang gumamit ng mga materyales na madaling masira para sa mga pintuang ito. Kaya PVC doors and other plastic doors ay ideal lamang para sa mga banyo or sa mga storage spaces. Huwag itong gamitin sa mga main entry and exit doors. Solid panel doors ang ideal para sa mga ito. Sa ating mga bintana naman, ang pinaka-common na paraan sa pagsisecure nito ay ang paglalagay ng metal grills. Dapat lang natin tandaan na ang mga grills na ito ay spaced closed enough na hindi makapasok ang maliliit na tao o yung mga bata na may masamang balak sa ating bahay. At siguraduhin matibay at hindi madaling baluktutin ang mga ito. Huwag din natin kalimutan lagyan ng grills ang mga butas ng mga air conditioning natin. Ito yung mga window type na aircon natin sa bahay. Lalo na kung nasa ground floor ang mga ito. Pwede kasi itong gawing daanan ng mga magnanakaw. Lalo na kung wala talagang tao sa bahay. Tip number 5, interior planning. Well, if we talk about the layout of our house, I would strongly suggest of open planning. So, ano ba ito? Ang open planning means walang permanent or hard partition along the common spaces, gaya ng living, dining, at ng kitchen areas. When we say partitions, hindi lang ito mga walls. Pwede rin ang malalaking cabinets o mga dividers along these areas. So, anong mga advantages ng open planning? Well, aside sa nagagawa nitong mas maaliwalas ang ating mga bahay, nababawasan din ang matataguan ng mga masasamang loob kung nakapasok sila dito. Dahil nga walang partitions ang mga common spaces, mas nagiging visible para sa atin ang mga nangyayari dito. Hindi mo na kailangan puntahan ang isang space para i-check kung may nangyayari ba dito dahil pwede mo na itong makita mula sa pintuan ng iyong kwarto. Kasi nga walang partitions sa mga common areas. Visibility of spaces will always be your advantage. Tip number 6, lighting.
Isa nga sa effective na deterrent sa mga magnanakaw ay ang pagkakaroon ng sapat na ilaw. Well, bukod sa mga basic lighting sa ating mga pader or exterior ng ating bahay, of course, importante din ang ilaw sa loob ng ating bahay. Well, hindi naman kailangan laging nakabukas ang ilaw natin dito. Kailangan lang maging ready ito in times of emergency or pag may pumasok na tao. Isa nga sa dapat i-consider about lighting in this context ay ang placement ng mga switches nito. In general, ideal ang mga switches for the common spaces where the homeowners can easily reach them and turn them on in times nga of emergency. May tinatawag tayong three-way switch. So, ano naman ito? Well, ito ay isang switch that you can use to turn on a light in two separate location. Ibig sabihin, pwede mo nang buksan o patayin ang ilaw sa dalawang magkaibang switch. Ang common application nito ay ilaw para sa ating mga hagdanan, kung saan pwede mo itong patayin or buksan mula sa mga switches sa taas or sa baba ng hagdanan. So, hindi mo na kailangan bumaba or umakyat ng hagdanan para patayin ang ilaw nito kasi pwede mo itong gawin sa dalawang location. Well, we can also apply this style of lighting sa ating mga common and utility spaces. You can have lighting sa sala, sa dining, sa kusina, or sa dirty kitchen. At pwede mo silang i-turn on or off gamit ang mga switches na matatagpuan sa mga areas na ito or sa mga switch na nasa kwarto mo. At least kung pakiramdam mo may pumasok na tao sa loob ng iyong bahay, pwede mo nang buksan ang mga ilaw sa sala, sa kusina, sa dining nang hindi na lumalabas ng kwarto. Kasi nga kaya mo na silang buksan mula dito. Kaya mas safe, di ba? Talagang napaka-importanting gawing mas secured ang ating mga bahay. Safety nets should always be our priority. Speaking of safety, paano naman kung may sunog? Ano-ano ang mga tips upang siguraduhin makaiwas at makaligtas tayo laban sa apoy na maaaring tumupok sa ating mga bahay at maglagay sa peligro sa ating mga buhay? To learn more on fire safety design ideas and practices para sa mga bahay upang ligtas tayo sa sunog, click nyo lang ang video ito. Anyway, again, this is Kuya Archie, your Kuya Architect. Like, comment, and subscribe. Thank you for watching and see you in the next video. Bye!